look. Left. Look. Mafia, no sé. Dito na kami. Kasi farm yata yung ano niya. Yung ano nung Xero. Colandoniere. Ah, okay.
Ito na yung Ina ingo briando na, Mexico briando na Roma sundo. tani. Hadi trava close. Reais tudo criado. Puna pa mendora. Ne. Voi na vai stora. Você. Hadi lan necera. Tombledo hortivo. Ayun. Che. Gutom na gutom na. Jamais. Hadi. Eda ka di sulam necera. Hadi. Tawa pa siya. He laughed. When he saw you, he laughed. Bravo. La strada nitta, andiamo tutto. Oh, di naman yung virgin forest. Sa tapos, hindi pala ako dapat sa kaliwa. Diba? Non guarda come tutti. Success. Bumaba ako. Jumingle guys. Ako, kahit saan ako pwede kong umihi. Para akong aso. Kasi hindi pwede pigilan yan. Tabi mo lang. Ay, naku, umihi talaga ako. Kahit sa Tupperware. Alla plasmata. Ano ko pa pinigilan pa? Yung ihi ko po. Sakto yan pang 1 hour, 2 hours na ang biyahe na na okay. Eh, na-late nga. Ikot-ikot kami. Di, ano, ayoko naman po umihi sa ano, public sa may, Ora ne compare come si sta. oh my God. Be careful. Ayoko umihi sa mga petrol na ano, station. Ah, mi sono anche petrolio. Oo, pataas. Ah. Ganun pala. Sama kayo sa road trip, sa mountain. Ang taas na namin guys. This is very... Più spicchiata, una di la macchio camarese, ma più spicchiata. Ayan yung aking salad na ginawa. Nabulok na yung ano namin. Meat. Bagay frozen siya. Frozen. Bundok talaga. Ah. Ayan siya pala sa dito. Oh my God. Ay, Diyos. Huli na ito talaga. Avvocato, Ayan, kami. Kami? avvocato. Where, ano? Sangaricchia. Ang bukado na. Ano Sangaricchia? Ano mo bunga? Ito na yata yung bahay. Ah! Ito siya mo. Because, ayan ang sa... Ay, ni Antonia. Ayan, sister niya. Ay, thank God. Lang niya. Ano to? Nasa dulo sila. Bundok, ano? Burol. Sarap may ganito, no? Ang liit lang ng bahay. Pang anuhan lang talaga. Pang outdoor, ano? Guarda, la troverò io.